Nagpalang araw mga kakakak. Mga kakakak pa isa lang ha. Masdan mo ang mga ibon, di naghahasik o nag-iipon. Higit pa riyan ang pag-ibig sa'yo ng Panginoon. Nakakapakanta mga kakakak. Alam niyo kung bakit? Ay, tingnan niyo naman. Ayan ay padala lamang, padala ng aking Chatita Mendoza. Shout out kay Chatita Mendoza at si Jessica Mendoza. Yan, pinadalhan nila. Jessica Sibilla Mendoza. Jessica Mendoza Sibilla. Basta, ang hipon, padala ng Chatita Mendoza. Tapos yung pork at saka yung... At ito malupit, nagpadala ng pork. Kompleto pa yung sahog. Saan ka pa? Kaya naman talaga nakakapakanta. Hindi ko po expected yun. Sinabi na lang sa akin na ipakuha ko daw sa kapatid ko. Siguro narinig na oras de peligro lang ako ng 27. Nagpadala agad ng gayon ni. Ay, sobrang na-amaze sa blessing ni Lord. Hindi ka pa humihingi, ibinigay na. Ngayon, ipiprepare natin yan for... Pagkain na naman, eh, kakakak. Samahan niyo mamaya, kakainin natin yan. Ipiprepare ko lang. Iisipin ko muna kung ano. Siyempre, yung sinigang, may pansigang na. Sisigang ko yon. Kahit na medyo bawal sa atin ang huwag na lang natin masyadong kaasiman. Tapos yung hipon, either ibabuttered natin or salt and pepper. Lagyan natin siya ng bell pepper at saka yung mahahabang sili. Thank you, Lord, talaga. Oh, wait nyo ako. Happy prepare ko lang. Ayan, mga kakakak. Unahin natin ang pork. Lagyan natin siya ng patis. Ayan, patis. Lagyan natin. Katulad ng lagi kong sinasabi, nilalagyan ko lang ng patis yung mga pork, lalo na kung sinabawan. Tapos isasalang natin siya ng medyo paprito na sa aming isisigang, dito sa Maynila isasalang, para lumabas yung kanyang natural ingredient at hindi tayo gumamit ng mga artificial na pangpalasa. Yan, sasalang ko na siya. Yan mga kakakak, ang ibig kong sabihin, paprito na siya. Saka natin siya ngayon sasabawan. Hindi naman natin kakadamihan ng sabaw. Hindi natin talaga yung talong dito sa sinigang. Kahit nagpadala yung nagpadala, kangkong lang at okra. Kasi yung talong, ipiprito natin bukas. Huwag tayong ubos-ubos, biyaya, at maya-mayay tulala. Tapos, sibuyas bawang. Kamati sibuyas pa lang. Tayo lang natin siyang kumulo. O yan, ang ganda ng kulay. Lagay na natin ang okers. Yan, lagyan natin ang kaunting-kunting sinigang mix lang. Masabi lang na sinigang kasi medyo bawal sa atin ang tamarind. Tapos, lagay na natin ang kangkong. Yan! Pag nailubog natin yung kangkong, papatay na natin ang apoy para hindi siya ma-overcook. Done with our sinigang, mga kakakak. Ito naman ang ating ipiprepare. Buttered salt and pepper hipo. Ah, na-prepare ko na. Bell pepper. Green. Anong kang English dito? Tapos bawang at butter. At sa ating star kawali, ilalagay natin ang butter. Tapos bawang. Butter, bawang. Ayan, ilagay na natin ang hipon. Bell pepper at chili. Kasi pagka
Namula yan, luto na yan. Pag na-overcook yan, bibikit sa balat. Kaya maganda ang hipon. Basta pumula. Luto na. Then, salt and pepper. At haluin natin. Yan. Ganyan lang siya, mga kakakak. Luto na yan. Basta pumula, luto na. Kasi, didikit ang balat sa laman. Kainan na! Wow! Kainan na! Kainan na naman, mga kakakak. Yan, may ilang tayo, meron tayong hipon. Tapos, may adobo tayong pork. Ito, adobong pork na to ay niluto ng aking kakain body. Yan. Dating kadadamihan. Meron po akong mga pakalat-kalat na alaga dito. At sila po'y bababa for sure. Ayaw niya pong bumaba. Yan po, baba! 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 Diyan po! Baba! Dali, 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 dali. Ayun, ayaw nga kain na! Hindi na po sila gumagalo ng pagkain sa lamesa. Kaso, naglalambing. Oo. Come here. Yeah. Ayun! Lumayas din. Alam niyo po, bakit di ko siya galawin. Siya po yung tipo ng dog na nangangagat. Nangangagat po siya kapag siya ay nagugulat. Hindi ko po siya mahawakan kasi bawal na ako magpaturok ng anti-rabies. Si kakain, body ko lang po nakakahawak sa kanya kasi may turok na siya. Ayan po, andiyan siya sa gilid. Nay! Ano yun, kukuha ko. Yan. Sinigang. Ay sinigang. Nang uuto po yung mga dogs. Si. Ang sarap-sarap nito. Si. Tingnan po ang kutsara. Tingnan mo ta. Pang sandok lang po. Ah, okay. Si. Nang uuto po yung aming mga dogs. Pakinigyuga po yung kalampagan ng aming mga tayo po ay magmanalangin. Magpalang Diyos na makapangyarihan sa araw na ito. Humingi po kami ng tawad sa lahat ng aming nagawang kasalanan. Dinisin niyo po yung puso namin, Panginoon. Salamat, Panginoon, sa resulta ng aking rapid na negative, Panginoon. Salamat, Panginoon, may konting pagsubok na doon, Panginoon, alam po na ikaw ang kikilos, Ama. Panginoon, dinadalain ko po ang pagkain ito bago po namin kainin. Basta mo po pagpalain at pamusilbing kalakasan sa amin, Lord, Panginoon. Lahat na po na dinadalain ko sa inyo. Salamat sa tayong pangalan na iyarak na si Jesus. Amen. Amen, amen, amen. Kain na po tayo. Ang aking pong mga doggies ay makukulit. Oy, diyan lang kayong dalawa ah. Kakain na ako. Sarap. Okra, mga kakakak. Maligalig to mga dogs ko, mga kakakak. Ang kukulit. Ayan, nakakita na naman tao sa labas. Nag-iingay sila. Adobo. Angkong. Alam niyo mga kakakak, favorito kong hipon. Ang problema, nakatamad maghimay. Isuli ito, binibi ako na sa likod bago ko lutuin. Ang anghang! Oh, kakaawa na naman ang aking bone. Ang anghang ng hipon. Ang anghang ng siling berdeng na palagay din ni Ang anghang. Oh,
ko. Dito po. Buti hindi isang magal. Ang galing mga kakain, bali ako. Kuha mo na akong tubig. Ah, napakaanghang. Ayan, mga kakaka. Medyo mahina talaga po ako sa maanghang. Ewan kung bakit. Hindi ako mahihimuhuli. Ang aking sinigang ay napakasarap. Limang pirasong hipon lang ang akin. Dahil hindi naman ako paborito nito. Paborito din. Nalititamad nga lang ang magtalo. Sikal na naman! Ako po ay lubos at talaga naman po nagpapasalamat. Super mega mega love shoutout po sa nagbigay. Ako'y pinadala sa aking hipon. Talaga po nasasabi ko ako eh siguro eh marami talaga nagmamahal sa aking mga kakaka. Nung nakaraan po, kitang-kita nyo naman, isang box na prutas ang pinadala sa akin. Tapos ngayon naman, may hipo na, may pangsinigang. Ay, kita nyo naman ah, kanina pinakita ko, kompleto ang pangsinigang. Kinulang lang sa sibuyas. Saka kaya naman pong sibuyas, si Papa Dalap at saka kamatis. Pero, kompleto. Nakakatuwa po pagkagayon. Ay, yung pagpapala ang hipo natin talaga. Pag si Lord talaga ang nagsabing, napakanta pa nga ako kanina, diga. Ipakinig na pakinig yun naman na yun yung mga ibon sa parang hindi sila nagtatrabaho. Kasi silang ginagawa, lipadlaan sila, pero hindi sila nagugutom. Paano pa kaya yung higit na nilikha ng Diyos sa na kawangis niya ang hindi niya pagpalain? Nakaka-bless po ang mga ang buhay natin. Hindi natin in-expect yung mga bagay. Kaya, super mega love shoutout sa aking Tita Mendoza. Alam niyo po, kung may extension ng pamilya, sila po yung talagang may extension ng pagiging ina. Siya po yung aming talagang naging ina na dito sa Maynila. Sabi yung aming, pag kami malungkot, siya ang kwentuhan namin ng aming kalungkutan. Pag kami masaya, siya ang aming kwentuhan ng aming kasiyahan. Kapag kami ay pinagpala, siya ang kwentuhan namin ng aming pagpapala. Kapag siya ay pinagpapala, kami kanyang binibigyan. Talagang extension po talaga siya ng aking magulang. Siya tito ha! Salamat ha! Alam mo naman, love na love niya tanak ko. Kahit pa naman, talaga naman love na love niya siya tita ko na yan. Tapos yung kanya mga anak, ang babae sa amin, para na rin kaming kapatid. Yung pong hipong padala na sa tita, ang kanyang ina. Yun naman pong pang sinigang na halos ipadala na lahat. Sibuyas lang at kamatis ang wala. Na may talong, may okrat, may kangkong. Padala po ni Jessica Sibilia. Yun po ay aking kabatch. Super mega shoutout sa'yo. Salamat ha. Tsaka sabihin mo kay Tot, salamat din. Baka naman magtampo pa. Ay, super mega love shout out lalo kay Duna. Si Duna na anak din ng chatita. Sa huwag lahat ng namili nito. Sa inyong pamilya, salamat. Talaga ako naluluugan pa sa tuwa. Talagang ang pagpapala lang Diyos ay siksikligid at umaapaw sa ating mga buhay. Kakatuwa. Are yung siling bell pepper kinuha ko. Yung siling green. Yung ang kinakain ng aking partner. Kahit kakakangkong lang namin nung isang araw, nagkangkong na ulit ako. At luha ng ay ba naman ang luto na resinig ang tapos okra.
Ay, ang okra. Oh. Sarap. Sarap ng sabaw. Sayang mo siya na naman po aking kaing body. Ari nga po, eh, ano, kahapon ipagka-chat ng chatita. Papadala ako ng hipon diyan bukas, ha. Sabi ko na may wag na talagang. Sabi ko na may wag na. Yun po aking kakain body, eh. Ibong ang puwit habang katiks. Hoy, tangke ng tangke ng mga aking katabi, ibong na agad ang pwede. Kasi alam namang hindi na iuurong yan ang chatita at nasabi na, eh. Alam ko din namang hindi na iuurong. Eh di, masabi lang na ikaw ipakipot sa chatita. Ayun naman talaga ibibigay noon. Kakatuwa. Ako po'y tuwan-tuwa. Ako po'y tuwan-tuwa sa mga biyaya ni Lord sa buhay nating mga taong kahit tayo makasalanan, ituloy tayong pinagpapala. Kakatuwa. Blessing. Tapos, sobrang salamat naman ako sa aking kapatid na si Jenny. Dahil siya ang kumuha doon. Gawa ng, hindi nga kami nakakalabas, diga. Bawal lumabas. Pero kahapon nakalabas kami, diyawa, nagparapid nga kami. Pero maliban doon, hindi na kami pwede lumabas. Kami ay monitored ng barangay. Baka mabaliwala yung pagka-quarantine namin. Tapos di kami isuhan ng certification na nag-quarantine na kami. Hindi nakalabag tayo sa batas ng pamunuan ng Barangay Vitales. Kami po yung nagpapasalamat sa pamunuan ng Barangay Vitales. Sobrang mega shout out po sa kapitan ng Barangay Vitales na grabe po ang suporta niya sa mga constituent niya. Andun siya lagi. Opo, trabaho po talaga na isang kapitan yun. So, pwede natin sabihin ko, dapat lang trabaho niya yun, eh. Pero, pwede niyang hindi gawin. Pwede lang siya mag-stay sa bahay dahil pandemya. Pero, andun siya sa barangay at tayo ay kanyang, hindi naman tayo kami. Kasi moral support. Yung moral support niya andun, nililibang niya yung mga nandun na nakausap niya, huwag mong isipin niyan. Alam niyo yun? Napaka-supportive lang kapatid ng Barangay Vitales. Vitales compound. Kaunti po ang nag-positive dito sa barangay na ito. Natataon lang po na nakasama tayo sa contact tracing kasi may nag-positive nga sa mga katrabaho namin. Dahil yung trabaho namin talaga po prone siya. Frontliner po tayo, eh. Sa airport. Tayo nakakasalamuhan ng mga naalis at nadating. Lalo na yung mga nadating minsan. Alam niyo naman na ang virus na yun ay nanggaling sa ibang bansa. Pagkaka-prone ng positive, yung mga naka-connecta doon, edi i-quarantine ng 14 days para siguradong hindi sila na-infect. Hindi sila nakawaan. Super yummy food po tayo ngayon. Isang araw lang, oras dipilit doon na kami. Ngayon naman, sobrang biyaya. Yan, hindi ko na niluto yung talong. Hindi ko na sinama sa ginisa. Ay, sinigang. Kasi, mahirap naman yung ubos-ubos biyaya. At banda-banda dun ay tulala. Yung matitirang sinigang namin, kasi alam po, hindi namin mauubos. Pwede pa para bukas. Repeat meal tayo. Yung sabaw, mahigup-higup. Kung ano naman may ulam. Habang kasama namin kayo. Yan po palang swab, may dalawang result. IgM, ang IgM at IgG. Yung hindi swab, rapid test. Yung IgM, pag nag-positive ka pala na sa rapid na IgG, ibig sabihin nagkaroon ka na ng virus or meron kang virus.
hindi naman sinasabi siyang COVID, pero merong kang positive na virus sa katawan mo. Or kaya naman, nagka-virus ka at meron ng antibodies yung katawan mo sa virus. Kaya, hindi porkit nag-positive ka sa rapid, is magpa-positive ka sa COVID. Pagka nga po, ano daw yung positive IgG sa rapid, wala ka nang dapat pangambahan kasi lumabas na sa katawan mo yung virus. Meron kang, nagka-virus ka pero wala na sa katawan mo. Pag yung IgM, yun ang may virus ka pa ngayon na nilalabanan ng antibodies ng katawan mo yung virus na yun. Yun pala yun. Hindi ko alam kung tama-tama ang pagkakapaliwanag ko ha. Yun ay base lamang po sa sakop ng makitid kong pag-uutak. IgM at IgG, positive sa rapid test. Yung rapid test kit po, mayroon siyang tatlong guhit eh. Pag ng tatlong guhit, hindi ko mapaliwanag, hindi naman ako eksperto. Basta pag isang guhit, negative ka. Pag nagdalwa, it's either IgG ka o IgM. Positive. Yun. At saka yun po, 15 minutes. Alam mo na ang result ng rapid test mo. Kung positive ka o negative ka. Ngayon pa lang. Sarap. Sinigang overload. Ang tagal mong kumahin ang hibon, wala ang tagabalat. Sabi po akong kakain ba? Sabi daw ang tagal kong kumahin ang hibon kasi wala akong tagabalat. Balatan ko na nga ako ng sunod, magkasunod para hindi na babalatan natin. Nakakamiss ang balot. Parang gusto ko ng balot. Siguro bukas balot. No? Kaso mahal kasi ng balot yung 20 na. Pag ikinakatatlo, 60. Biting ka naman sa tatlo, dapat 4-5, di 100. Mahal ng balot. Bayan. Napakamahal po ng balot ngayon. Mamaya, ang kakain body ko po ay tawa ng tawa dahil kausap niyo yung family niya sa iba't ibang parte ng earth. Parte ng wow. Earth! No, friends. Nakakatuwa po yung lugar niya. Mega, super mega love. Shoutout po sa parents ng aking partner na si Tita Lercy Gisagan at si Tito Nick Gisagan. At kay, sa pinakagwapo, naku, napakagwapo po nung anak nilang lalaki. Kaso lang po hindi pa nagkakaasawa. Si Papa Nico. Si Papa Nico po na crush ni Crystal Aranas. Na hindi naman po siya makakrushan dahil siya ay barako. Alam niyo po, noong panahon, kaganda po ng lugar nung bansa nung aking mga tito at tita na yon. Samoa. American Samoa. Hindi. Nako! Sikal na sikal! Sikal na sikal ang aking mga dogs. Hi! Tama! Tama! Ang ganda po nung lugar nila kasi. Nasaan nga yung parents mo? Ay, Benny, Samoa. Ah, nasa Samoa lang pala. American Samoa. Ang spelling po talaga nung Samoa. S-A-M-O-A. Samoa. Parang big small of Asia lang. Pero, Samoa po yun sa kanila, American Territory. Eh, di kami naman po. Kung sila'y Samoa, kami naman po yung sa Baltao. Samoa at sa Baltao.
Ang dami na naman po namin nakain. COVID po pa doon. Yun po pati bansang Samoa, hanggang ngayon, COVID free pa po. Siguro dahil disiplinado po mga tao doon at saka yung mga gobyerno doon. Nung nalaman na may COVID. Nung nalaman po niya nagkaroon ng COVID, nilockdown po agad nila yung lugar nila. Kaya hanggang ngayon po COVID free pa sila. Yung po mga gusto makaligtas, pumunta po kayo doon. Guluhin niyo po sila sa Samoa. Ganto po, ituturo ko sa inyo kung paano kayo paparoon na hindi kayo masisita. Kayo po ay magbarko, gawang barko lang ang nakakapasok doon. Na hindi nila malalaman at yung igot-igot ng dagat eh. Yung maglagoy ka. Pag mag-aeroplano kayo, hindi kayo papayagan kasi nga, wala nga po pa doong COVID case, zero nga po doon. Kaya wag ka, kaya mga gustong maligtas, sasapunta ng Samoa. Baka hindi nyo naman naabutan. Hindi ho Samoa din sa may Molopecia ha. Doon Samoa, sa American Samoa. Malapit daw yun sa Hawaii. Hindi pa naman ako nakakapar. O, narinig ko lang. Malapit daw yun sa Hawaii. Baga. Sick na sick naman si Bali. Gusto ko sana pumunta ho doon. Wala lang pamasahe. Pero ayoko po para magtarbaho. Gawa nang tamad ho ako. Alam niyo naman sa US, kailangan ang mga nagtatrabaho dun eh, Beng. Masisipag. Ay ako hindi, ako masisipag. Tapos yung kain body ko po, kaya ayaw po maroon, madami po yung mga, parang dito sa atin ay bayawak. Butike. Butike, gayaan. Ay takot ho sa, amin. Kaya na pagkalat mo pala, takot ako sa butike. Sa totoo lang ho, sa amin, ang tawag dun ay bangka lang, ewan ko lang doon. Ay takot. Nahihimatay ho pag nakakapitan ng butiki. Yun po ang kare po ay last na subo kaya nadidin eh. Alam niyo naman ako lagi may final na subo. Kaya napakasarap na naman po ng ating palatuntunan na ito. Para na naman po tayo eh may magandang simula at may magandang kung ito ay isang pelikula, ito po ay nakakaiyak na pelikula, blockbuster. At kung ito naman po ay comedy, ay ihi ang inyo sa katatawa, sa sobrang ganda. Yun hong palatuntunan ng aming kainan ngayong araw na ito. At kung ito naman ay horror, halos sumuot ka na sa ilalim ng upuan sa sinihan dahil sa iyong pagkatakot. At kung ito naman ay suspense, nalaglag na ang puso mo sa sobrang gulat. Aw, bagay, ong kasarap. So yummy and delicious. Sinigang, adobo at saka buttered shrimp na courtesy ng aking chatitang mahal na mahal kami. Pinadalhan pa kami ng hipon. Super mega love shoutout nga pala po kay ano? Kay Bukay. Hoy Bukay! Salamat sa iyong panonood ha. Lagi mo kami sinusuportahan. Kahit iniwan mo kami, di mo na kami mahal. Pero super mega love shoutout kay Bukay. Bukay ng banana! Si Mrs. Cuneta. Kamag-anak yata yun ni Sharon. Pero napakaganda niya ni Ate Bukay. Oo! Maganda nga! Hindi man sa pagbibiro. Sabi ng kanyang ina. And now the end is near. Bye na lang. Nag-away sila. Ayaw kasi pakita ni Kobe si Jack. Shout out na ulit sa inaanak ko kay Vince Carl. Vince Carl, hindi ka na shout out nila ng araw ha. Pero alam ko pinapanood mo ako. Kay Gabriel, pagaling ka ineng. Ayun pa, sa Ate Flory Bondal yan. Salamat sa panonood mo. Nagbalik na internet mo. At sa inyong lahat na sumusuporta kay Kakak Masagasig, pinagpala po lahat tayo. Watch, like, subscribe. Mabubuhay pa po ako, kaya manood kayo na manood sa akin.
Bye-bye, bye-bye, bye-bye. Pinagpala po tayo lahat mga kakakain lang ng kain nang tayo lumusog. Bye-bye.